Hindi na ko akong problema. Gamay ba? Sa polio. Di tiko ko akong mga tiil. Hindi na akong kukalakaw. Hindi na yun. Hindi na yun. Kabulungan mo ko. Layo. Wala ikusog ba? Ano siya kabangon? Pagkakun siya o kuwan. Pero ano din na iyan? Kaya ginapupos ako. Bangsa ba? Wala lagi umoy gito kong tiil. Pero ang iyang hindi mo karoon kung bakit lang siya initubo para makalingkod siya ini. Saya kini niya iyang gulitan po do para makaabot siya des tubo. May tiyap di ang kubaon. Okay, gigamit mo. Yan, gambok naman ko kayo. Ano naman na po ito para lang inigawa niya ka na maligo siya dito po do. Wala man ang ninja. Kaya kayo magkuhan akong kuil, mag-relax. Oh. Dugay ko ano? Pila ka to ina. Wala yung puliyo ba? Gamay ba? Ba na po. Ano na? Pagkatuloy na. Pasalamat sa brigada sir na tagaan yung bilya. Ini kay Ilmer Katulpos. Maraming salamat sir. Pero na mo gipangandoy ni nga mo palit pero hantod karon wa gid may kapalit. Daghan kayong salamat. Ug ingon man ni Elmer Katulpos, daghan kayong salamat. Ama ng brigada, Elmer Katulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Gensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Gensan!